Ang Historeco Club ay buong pusong hinahandog sa inyo ang isang pagbabalik-tanaw ng mga nakaraang taong pagdiriwang ng United Nations sa ilalim ng pamumuno ng kagawaran ng Araling Panlipunan. Sampaguitarians, inyong natunghayan ang mga nakaraang taon na pagdiriwang ng United Nations sa ating sintang paaralan. Marahil, karamihan sa atin ay nais muling masaksahan ng ganong uri ng pagdiriwang. Subalit dahil sa ating kasalukuyang sitwasyon na may pandemya tayong nararanasan ay hindi na natin muling magagawa iyon. Ngunit sa kabila ng lahat na ito, hayaan ninyong alayan kayo ng Historeco Club ng isang makabuluhang programa ng pagdiriwang ng United Nations. Sabay-sabay nating balikan at sariwain kung paano nabuo ang United Nations at kung ano-ano ang mahalagang papel na ginampanan nito sa ating kasaysayan. Ang tema ngayong taon ng pagdiriwang ng mga nagkakaisang bansa ay International Year of Peace and Trust. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we
iba't ibang bansa, iba't ibang lahi, iba't ibang paniniwala, iba't ibang kultura. Ngunit pagkakaisa para sa pandaigdigang pangkapayapaan. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares, and their lives will be Stronger and free, as God has shown us by turning stone to bread. And so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the one to make a brighter day. So let's start giving. Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day, just you and me. When you're down and out and there seems no hope at all. But if you just believe, there's nowhere we can fall. Let's realize. Tunghayan natin ang ilan sa mga makabuluhang gawain ng United Nations. Ating balikan at kulitain ang mahalagang pangyayari sa kasaysayan bago nabuo ang samahan ng United Nations.
Dahil hindi natin matatawaran ang sakit, pait na sinapit ng iba't ibang bansang nasangkot sa ikalawang digmaang pandaigdig. Digmaang tumagal na halos 6 na taon na sumira ng napakaraming ari-arian, kumitil ng milyong-milyong mga buhay at nagwakas sa mga pangarap ng mga milyong-milyong tao para sa pandaigdigang kapayapaan. Now, President Truman arrives to attend the last session of the conference to mark its official closing, a day which the whole civilized world has awaited anxiously that it might judge results. And the world, as well as San Francisco, rejoices over great progress made. At the Opera House, last hours of the convention as delegates of the steering committee honor Edward Stettinius, who later resigned as Secretary of State to become permanent chairman of the American delegation. And Lord Halifax calls dramatically for a standing vote on the completed charter. And it is now my duty, my honor and my privilege in the chair to call for a vote on the approval of the Charter of the United Nations. Nation by nation, the delegates stand up for the great new charter they hammered out together. 50 nations standing side by side, unanimous for peace. Now, final signing of the charter. China signing first, as the first nation attacked in this war. Dr. Wellington Koo's signature topping the long list to come. Then for Russia, Ambassador Gromyko commits his country also to the agreements and objectives decided upon. After days and nights of compromise and cooperation, 4 main agencies upon which the world now puts its hope. A powerful Security Council having final military authority. A General Assembly representing all member nations. A Social and Economic Council to tackle the causes of war. And an International Court to judge any international disputes. The signing is done. The Great Charter is completed. This draft of mankind's deepest hopes already a historic document. Perhaps the Magna Carta of peace-loving humanity itself. Now Stettinius introduces the final speaker of the San Francisco Convention. The President of the United States of America. If we had had this charter a few years ago, and above all the will to use it, millions now dead would be alive. If we should falter in the future in our will to use it, millions now living will surely die. Well, there's a time for making plans, and there's a time for action. The time for action is here now. Today, the Allied world salutes these representatives of 50 nations. They have made a beginning, a brave beginning, that can build a mighty structure for peace. Out of a world of agony and total war has come a charter that must mark a turning point in human history. A new way lies ahead. The world must take this way, through unity and cooperation, to a lasting peace. Ako, si Marta Quitorio, ang ingat yaman ng Historeco Club ngayong school year 2021 to 2022 sa ilalim ng pamumuno ng kagawaran ng Araling Panlipunan sa pangunguna ni Nagginang Jonelyn P. OBIAS, ang aming gurong tagapayo, at ni Ginoong Noel A. Sorcilia, ang pinuno ng kagawaran ng Araling Panlipunan. Magandang araw sa inyong lahat. Samahan niyo ako ngayon na ating sabay-sabay alamin kung paano nabuo at kung ano-ano ang mga layunin ng samahan ng mga nagkakaisang bansa or United Nations. Positibong resulta ng digmaan ng pagkakatatag ng United Nations or UN, ang samahan ng nagkakaisang bansa na naglalayong mapanatili ang kapayapaan at kaunlarang panlipunan matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang UN ang humalili sa Organisasyong League of Nations na nabuo pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig. Nabuo ang panukalang pagtatag ng United Nations sa pagpupulong ng Allies noong Pebrero 1945 sa Yalta,
isang resort ng Soviet Union sa Black Sea. Matapos makumpleto ang ginawang konstitusyon ng samahan, formal na itinatag ang United Nations noong ika-24 ng Oktubre 1945 sa pagitan ng 51 bansa na itinuturing na founding members. Umabot na sa 193 ang mga bansang kasapi nito sa kasalukuyan. May 4 na layunin ng United Nations. Number 1, panatilihin ang pandaigdig na kapayapaan at seguridad. Number 2, paunlarin ang mabuting pagsasamahan ng mga bansa. Number 3, makipagtulungan sa paghahanap ng solusyon sa mga suliraning pandaigdig at sa pagtataguyod ng respeto para sa karapatang pantao. At number 4, maging sentro ng pagkakasundo ng mga bansa. Humahanap ang United Nations ng mga paraan upang solusyonan ang mga pandaigdigang labanan o tunggalian at mga bumabalangkas sa mga pulisya na may epekto sa buhay ng mga tao sa mundo. Ang estruktura ng United Nations ay binubuo ng 111 artikulo. Ang mga artikulo ang naghahayag sa mga gawain ng organisasyon. Ang gawain ng United Nations ay ipinapatupad sa buong mundo ng 6 na organo nito: General Assembly, Security Council, Economic and Social Council, International Court of Justice, and Secretariat. Alam nyo ba na ang Pilipinas ay isa sa orihinal na 51 miyembro ng Charter na lumikha ng United Nations noong 1945. Si Miriam Defensor Santiago ay nagsisilbing legal officer ng UN High Commissioner for Refugees sa Genova, Switzerland. Naitalaga siya sa seksyon ng mga komperensya at mga kasunduan. Naging bihasa siya sa negosasyon at kasunduan at pagbubuo. Nagbitiw siya sa kanyang posisyon na magkaroon ng prostate cancer ang kanyang ama sa Pilipinas. Ang kagawaran ng Araling Panlipunan at Historeco Club ay buong nagpapasalamat sa inyong lahat sa pakikiisa sa amin sa pagdiriwang ng United Nations. Naway ang mga aral ng ating kasaysayan ay ating patuloy na pagyamanin at kapulutan ng aral upang magsilbing gabay sa ating kasalukuyan. At aking iiwanan ng isang paalala na mispiliin nating magkaisa sa kabila ng ating pagkakaiba-iba. Ito naman po ang mga announcement of activities ng Historeco Club. Mr. and Mrs. United Nations Video Contest featuring the national costume and cultures of chosen country, October 4 to 26, 2021. October 11 to 22, 2021, Ka-look-alike Makeup Transformation Contest. October 11 to 15, 2021, Sino Ako Challenge Contest. And October 29, 2021, Closing Program, Announcement of Winners and Awarding of Certificates. At mahalagang paalala, i-like at i-follow ang aming Facebook page para manatiling updated kayo sa mga mahalagang announcements. Maraming salamat